Tatak, BISDAK! Koy, Gandang suwat alang sa imong bagay na gibating. guna ang entrance. Giliguan. Ay, ingala dito na. Ginanaman. Oh, kabalo na. Kailala sila kay tita. Eh, makina na daw siya. Hello mga koys and welcome to MOR Tatak BISDAK. Ing inini, minaw na tani yung radyo. Ano? Bisin ki pasakitan ka. Padahin di akong kang naigugma. Ayaw lagi padali sa gugma. Kay makaulat man na. Wala ko tuyuan. Ako na higugma. O garon. Nagibalik ka kay may asinso na siya. Tanang butang adunay rason o pinaagi sa kanta, ang kaagi mamahimong mahinungganon. Ayaw na siya laong Pasabi na lang. Bisdak! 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 Abay, tarak bisdak. Matag Sabado, alas 10 hanggang alas 11 sa buntag. Kauban ang dream boy na di pabitin! Kokoy Martin! Good morning mga koys and welcome sa MOR Tatak BISDAK with me, DJ Kokoy Martin is in the house yo. MOR Tatak Bisdak. Tatak, BISDAK! With Kokoy Martin! Boss, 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 boss dake! Ayaw na og dugaya, kaskasan ng gitara. Malumoy dayon kung mukanta na ka. We will be playing the best Bisaya song mga koys. Come on. Ganahan ko bisag yapag tinuod. Oh, tutok sa imong mata, hita sa imong paa. Suta aking dughan kung buhi pa ba. Kusik-kusikon aron masuko ka. Ay namaray, ayaw seryoso ha. Di ko gusto mo pa ayo bisag usa ka tikan. Kay base nun niya og mailog ka sa uban. Lisod ra ba kayot kung kita masakitan. Magbago na hinuon kining akong duhan. Ayaw na og lingi sa uban kay ako ra ka. Sawan ta ang kapait ug ang katawa. Ayaw na ko buhi kay base no forever. Pero mupalayo ka, hala na unsa na ba? Klaro habi basig nagdanggurat ka. Ako kalit ni aksyo ka balaga. Nabasin umali na ka ako di ko gusto mo palayo bisag usa ka tikang.
sunatang dili jud mabangbang. Siguraduhadong og maninuon man ka. Mga sunatang Bisaya nga uri ug wala jud ka Paris. Dili na lang kukuto. Kini ang MOR Tatak Bisdak. MOR Tatak Bisdak. MOR Tatak Bisdak. Tatak Bisdak with Kokoy Martin! BISDAK! Oh yes, mga mamila, you are still tuning in sa MOR 11.1 with me, DJ Keeyo, K-O-Y-M-A-R-T-I-N, DJ Kokoy Martin. At live na live po tayo ngayon sa aking Facebook page, mga koys. Live tayo na magpi-play ng inyong mga favorite Bisaya song sa ating 1 hour sound trip pa more sa atin pong MOR Tatak Bisdak. O syempre, pwede namang mag-request ka, pamilya, sa yung mga paboritong mga Bisaya nga kanta nga, syempre, mao na nagrepresenta sa yung gibati karong adlaw, no? Nasakitan ba ka, gipaasa ba ka, gibiyaan ba ka, o basig assuming ra ka. Ubay-ubay ato mga pamilya karon na naasa ato ang Facebook world. Kaya live na live tayo ngayon kapamilya due to consistent public demand. Maraming salamat po. At syempre sa mga quiz nato nga naadra sa iba't ibang dako ng mundo at mga kapamilya at kapatid at kamorkada nating mga OFW. Sila gid mismo ang nag-request na mag-live video ta karon kapamilya, no? Because they want to hear also Bisaya songs, pang Mindanao pop. Sariling atin. Okay kayo. Pero syempre kapamilya, meron po tayong ligtas tips. Ligtas tips para di nakabiyaan. Ay! Ligtas tips kaya itong hisgutan ba karon mga kapamilya, no, ay ang ginatawag na self-quarantine. Ayan. Hi tits, magandang buhay. Ano itong self-quarantine? Ito ay pananatili sa loob ng bahay pag ikaw ay may ubo, sipon, lagnat o masakit ang katawan para hindi makapanghawa sa iba. Ano ang dapat gawin kapamilya? Number 1, practice mong social distancing. Huwag munang lumapit sa ibang kasama sa bahay. Ayun. At syempre mga kapamilya, huwag mag-share ng mga baso at kubyertos. At hanggat maaari iwasang tumabi sa iba kapag hindi kayo. And huwag tumabi sa iba kung matutulog. Na ako'y nabasangan sa social media. Yes, nako na si Lady S. O sa kabanan, di-quarantine sa asawa. Kay Kumpirmado. Kumpirmado? May COVID, 19 years old nga. Kulakadida. COVID, 19 years old. Wag ko sa COVID, 19 years old. Mau ba, Ate Pres? Mau ba? Kaayoh. Oo, grabe kaayo, no. So karon, gibawal biya karon ang magsigig tapad, magolding magbeso-beso, gibawal biya. Kay mga panabuwag karon. Kay ginadili man pag beso-beso, pag hawk-hawk. Unya. Ulabaw sa tanan, mo magdugon. Nagbuwag na lang. Nagkakasab ko nga, Merisi, tablarata. Ay! Kamu na blahay, wali mo. Ate Pres, Nasara na ko, kalupit na ko, no? Bangutan na si Tita Venus, dira. Kamusta man ang atong ipa-bronze karon ulit taon. May pa si Ate Vino, paan kaayoh, ganahan. Pero ko yung aura. Pildi juga aura-auraan na. Blooming kaayoh. Blooming. Unsay nang blooming? Bloom nga mini. Blue nga mimi. Ano po yung nakabutan sa ligtas sa Pilipinas tips sa self-quarantine diraadat nga magsuot ng mask kapag inuubo o sinisipon. Nagmask ba ka niya? Hurot naman ang mask kay naghurding. Kasi magigamit si mohang pagtabon. Itong bra na ko nga daan. Itong gitunga. Gitunga ni mo bra. Ang isa na sa kandugan. Ang isa? Ang isa na sa kong ilong. So ang tawag anak ka nang pwede nimo na imong alternatives, no? Sa mask. Kunya kung walay bra, nganong walay bra kay wa mo siya brahan. Unsa mapili yang ikuan? Pwede ba with wings? Mag-mask of napkin? Pwede din na? May nila para di masugdan og virus. Sa bagay. Gumamit nang sa Monday na lang.
Ay, no, endorsement. Ay, doon ano ba na ko Diba? nagbasa ka rin. Basta-basta ang endorsement ni Kuan karon ni Ate Pres kay Kuan na siya kapamilya kaning para na sa mga gihurding no. Oh. Grabing hurding ana ba no? Nagbasa na ko anis Monday. Oh, daghan kay hurot na ba? Hindi na po ning kwaon ba? Hindi na po ning hotdog. Hotdog na gyud na. Grabe na gyud kaayo. Tapos isa diri sa tips sa Pilipinas, pag lumala ang mga sintomas, pumunta agad sa doktor. Nag-agto ba kag doktor Dili kay Dr. B ako. ay, doktor siya man ang doktor. Doktora Abogada Lourdes Doy Oh. Lungsod. So, pwede din mo dool sa imuha. Pwede kaayo. Oo, unsa man naay requirements kung magpa-hospital Kinahanglan ano? lalaki lang, bawal ang babae. Ay, bawal ang babae. Kung Oo. saan na nakuan ka ng exclusive. Exclusive kay. Lalaki lang no. Kuan man ko expert ka sa catheter. Ngiga gyud anang imuhang pagka-doktora kateter man gyud ang expertise. Gani, Oh, si Muki. si Muki Siya unang nga gikateter. Oo. Batong ra din nagkaangkaang pagawa si mong balay to. Oo. Kuya mo na siya ospital kay balay rang kay para dili kayo makulbaan mo sa ospital gyud ang imong patuko, di ba? Mura ra siya balay. Balay lang siya kay Oo. pwede man ako i-quarantine. Oh. Pila na imong gi-quarantine dito? Daghan pod na quarantine. Na sobra pod 40. Ang imong gi-quarantine. Oh, na quarantine. Oo. Ikaw, kanas ka magpa-quarantine sa kuan. Wala pang koy ubo, wala mo koy sipon. Pero kung maala ko ika ng mga simptomas, magpa-quarantine ko sa imo ha. Self-quarantine na lang ko sa imo. Oh. Unsay buhaton anak kung magpa-self-quarantine. Kinahanglan no kay sapot. Ngano? Ay, gano mo isapot kang ngiga ko Di ba na. na masuta kun unsay naa sa imo kung magsapot ka? Mao ba? Oo. Sige, ato nang sutaon kung okay ba na ang self-quarantine ni Ate Pres ni Lidies ko. Unya pagbalik nato kauban gyapon na to si Lidies. Lidies no kay atong kuan karon hisgutan ka ng self-quarantine. Oh, tinuod. Pwede na siya self-quarantine kung sa mga nagmag-uyab, pwede po sa virus. Oh, pwede na. Di ba? Kaya kunwari, magbulag mo, mag-self-quarantine, mag ka anak, ikaw man mag-inusara. Oh, magkuan lang ka. Mag-self. Mag-unay ka. Mag-unay. Ngiga sa mag-unay. Dapat kanta ni Laura Branigan. Na? Self-control. Self-control. Mo ba? Kanta. Self-control ni pero Laura Branigan. Alam na ba nila? Katong isa pa nagkanta na si Kuan, tong All By Myself, kasi nagkanta ato. Celine Dion Elman. Si Lindy yun, Ilman? Elman. Iya, Dion Elman atong guard. Wala ni mga kamay, wala ka paing na ni. Mabalik pang war. Tatak, BISDAK ka. Ini ang mga sunatang diri sa babanggang. Mga sunatang Bisaya, rig o walay kaparis. Silita ng laki gwapo. Ayaw na siya pasagiwala. Hindi ang TATAK BISDAK. Downy. Subukan ang Downy Antibac. Pambahay mo, i-Downy Antibac mo. Piliin mong maging ikaw. Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Magising sa umaga o anong saya. Nandito na pala ang aking padala. Negosyo ko'y umaasenso. Sa mabilis ninyong servisyo. Basta sa padala. DJRS Express mo na. Basta sa padala. DJRS Express mo na. Basta sa padala, i-JRS Express na. Kahit kailan, maaasahan. Kahit saan, makakarating. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Mag-shopping, halo-halo na. Haluin na, sabay-sabay na gumakahabaw sa gap. Gumakahabaw sarap. Chowking Super Sandang Halo-Halo. 50 lang ang small add-on. Price varies. Nag-uumakahabaw sa gap. Nag-uumakahabaw sarap. Chowking Super Sandang Halo-Halo. Apple Sangkap. Apple Sarap. Huwag gini partner ng alcohol o Okeeyy Keeyoh. Lysol. Hi, Dadaganting Heronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 capsule. Ang MX3 capsule ay may clinical study na low in sodium, cholesterol, and fat-free. Tested and proven ito.
Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin Manual panggamot pa siya, sa anumang manual. uri ng sakit. Basta gawbo mo na po na, ikit ko mahimutang. Basta mabakon siya, sumugmo ka balaka. Tungod ka balukong anay plema, problema. Mama, galisod na ko. Pero kabalukong anay gunhawa sa lagundi. Plemex na gundi, zero kids. Gikan sa natural na dahon sa lagundi, natutunaw gagawa sa plema. Usang anak na ko, hunda ang buho. Padayo ng kalipay. Nasa ko. Sa Plemex for Kids, tanggal ang problema. Luwag ang pagtinghawa. Karon no nakapis. Health generic name of Lameh for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Basta lagundi. Wala na ko gibutang A public nabutangan service man. announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Stay safe. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Stay safe. Wash hands, stay safe, safeguard. Pinagsamang sarap. Alam mo, na-play na ako ang alas 10. Flavorful mushroom sauce. Para sa ibang level na. Jollibee Burger Steak, 50 pesos lang. Price varies. This is Anne. And sana po for Jollibee Burger Steak, 50 pesos lang. Price varies. Ang 10:30 ni diretso ba ko Steak, bibili beefy, amam? saucy, linamnam ulam. Ini ang mga sunatan diri sa babang-bang. Baan ko ba masing na-play na ko una. Sunatan Bisaya. Urig o walay kaparis. Kini ang MOR. TATAK. BISDAK. Oops, para sa mga inlove rakutob nga pamilya, paminawan ninyo ning Kurt Fix song. Di ka balo Guys, internet. Mutago og sekreto king mga mata ko karong kibaw na ka in love na ko nimo pero sawa ko damha kalit kang na ilang wa na dayon ko tagda na sinzon sa personal usaon na lang sa pagyamit mo wala ko kasagang di manggod pa sabot kung ako naibog ni mo kinanglan sa gyud nga maibubod ka na ko waman ko na mugos ako lang yun antos ang pagpati ko nganha ni mo wow o pasati lang ko kay ikaw lagi ko gutom ni mo wow wow oh, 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 wow wow oh. Skang di malasa pagkasakit niling pahita gawa kagikilig perting pakyasa ganong Katigan nga resort. okay raman ko nga my friends Turin. mura sa gitsi Ito na task force daw pangadalan sa sangka. Dahil lote si Melanie Severino kay ito. Dito ta. Dito sa di manggod pa sabot kung ako naibog ni mo kinanglan sa gyud nga maibog ka na ko waman ko na muhus ako lang yun antos ang pagpati ko nganhani mo wow o pasati lang ko kay ikaw lagi ko gutom ni mo wow wow oh, oh, Kanya mag-convey ako ano sa inyo. Nagmotor dahil ka, di na pwede maibilin mo motor. skang di malasa pagkasakit Init ba kayo? niling pahitab gawa kagikilig
Perting pakyasa Turil man tanong. Rico ni mo Ibili na ko dito sa Turil. Ganong nagpalayo Para inigbalik. Dili na ko mabalik dali. Ibili na ko Turil Koy. Bili na ko Turil akong motor. Para inigbalik na ko uli. Dili na ko balik dito sa Santa. Mudalo ni mo. Kaya doon na naman ang Turil Santa Cruz. Dalaw na naman para dagsyon lang ka uli. Oo. Wala ka una kung nga makatakas Turil sa may Mercury. Asa din may ibilin? Basing ilagtan ang mga dito. Sa police station. Sige. Dakoy Ako na kayo. 11 naman na bin. Mag-abot na ka. Muna na lang ko dito. Sa Mercury ko magbihin ko si Mating. Alam ko sa Mercury nag-atang. Itong Mercury nga itong giatuan before? Oo. Sige. Sige. Itong along the highway naman to. Muna lang ko. Sorry ko muna. Hapit naman po ni Dad. Abot na si Kuya Cards Road. Oo. Nga maibubod ka na kuwa man kung narubos. Ako lang yung ninggi antos ang pagbati ko nganhani mo. O pasati lang ko Muna ko dito singa. kay love lagi ko gutom ni mo. MOR, Tatak, Bisdak! Ops! MOR Tatak BISDAK with your DJ Kokoy Martin para sa mga gipang atik. Ay, grabe ang paghigugma ka pamilya.